Alleluia, sinubli ang nebie, Alleluia, sinubli ang nebie, Alleluia, Alleluia. Kilagyo na ning ipa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen.
ing kapayapaan ng Ginoo manatili kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Kaluguran kong kapatid ka nakalaminsan pa rin kaya katamong kasalanan, manyad pakaluluking Diyos, patang maging karapat dapat midaon kaniting banal amisa. Yagkasta pumiyag na nagna ng kapanisyan, magkumpisal ko, In Diyos sa mayupayang totoo, at kaya kayo kapatad, uling ni kasara kong bina, kingisip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipaniga po ko kan Santa Maria ang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel at santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko king Diyos aginuta mo. ing Diyos amayupayang tuto pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasana, king die alanganga, Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, kaniting taimtim apami sulu, babye mo kaya kami ing tula ning Amen. pamanalala kim pamanyabli ng mebye Kristo papunta kim bayong biye. Kaniting tula ning banwahan ming pamagmasusi, miyatad sana kaya kami ing tula ning biyeng alanganga. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning dapat ding apostol. Misa na yaldo, papuntala king templo, ri Pedro at Juan. Alas 3 na ninggat panapon kanito. Oras para king pamanalangin. King lele na ning pasbol aw sandang pasbol amasanting. Ating metong atawong lumpo. Katutubo na ing pangalumpo na. Daralare aldoldo king lele na niting pasbol, bang makapaglimos karing tawong lulub king templo. Anyang ikit na lang lulub, di Pedro at Juan, ninyawad yang limos karelo. Ninawereng maratna di Pedro at Juan, at ngara. Lumawe ka ke kami. Ninawe na lo. Pahanaya ng atin lang idiekeyo. Dapot, nga nang migsalitang Pedro, alakong bitasang pero, dapot, dinanda ka king atyo kanako. King lagyo ng Hesu Kristo ning Nazaret, lumakad ka. Kanito, inabot neng Pedro inggamat no, at sewpaneng tinalakad. Kanita mo rin, nirinan lang sikanan ding bitis no, at bukong-bukong. Ni palundagyo, ikwanang may katalakad at may kumpisayang linakad. Kaybat, tikya na lang linog king templo, nga na nang lumakad, nga na nang lundag. Pupuri at pasalamat king Diyos. Ikit dering sabla, king lalakad yo, at babiyang kapuryan king Diyos. Akilara ro, king yo ing taong sadyang makalukluk magpalimos, king lele ning pasbol amasanting ning templo. Menga pamulalalo at mengasdan. Era abot isipan nung makananuyang hinayap. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalit apakibat. Ing pakibat tamo po. Ing yato mitmuyo king ganakaning Ginoo. Ulitan tayo po. Ing yato mitmuyo king ganakaning Ginoo. Omo niya kayong kapasalamatan king Ginoo. Maus kayo king lagyuna. Sa blangkeyang depatan karing tao kekong sabyan. Magkanta kayo para king Ginoo. Pagkantayan kapuryan,
Ibalita yu ing makapagmulala ng depatan, pakibat, iyato mitmuya king ganakaning Ginoo. Tumula kayo uli na ning banal ng lagyo, bustan lang tumula ring sablang sasamba king Ginoo. Panintunan niya ing Ginoo at ing sikanana, ing pamagdulap king Ginoo, sana kakalingwan, pakibat, iyato mitmuya king ganakaning Ginoo. O layi ng Abraham at alasuyo na, o anak ng Jacob a pinili ng Ginoo. Ing Ginoo yaing kekatang Diyos, ding kautusana para king mabilog ayato, lo, pakibat, iyato mitmuya king ganakaning Ginoo. Ene kakalingwan ditman, ing kayang kasunduan, ing pangako karing libu-libong lahi. Ing kasunduan, agewana kang Abraham, impengako na kang Isaac, deti, tuparan na langan, pakibat, inyato mitmuya king ganakaning Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ing Ginoo manatiliya kaya kayungan At keka antimurin, pamamasa king mayap abalita agpang kang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. Ginoo. King Aldo Muring ita, di nga dua karing alagad, papuntala kim baryong awsandang Emmaus, at inyang 10 kilometro dayo manibat Jerusalem. Pipagsalitan da ing sablambage milyari, kabang may papagsalitala at may kukutnanan, linapit ya Yesus at may tiyagnan karela. Ikit de, dapat ere bitasang akilala. Kitna na lang Jesus, nano ipipagsalita niyo, kabang lalakad kayo. Tinok nang la, mitmong lungkot, ngara kang Jesus ning metong amilagwan Cleophas, kayo namong dili karing manoknangan Jerusalem, ing makibalo karing bage, akaybat aybat mi pamong milyari karin. Nanang kinutang karela, nanong bage, peki pata, ring bage mga palyari kang Jesus ning Nazareth, ing profetang mayupaya king dapat at amano, king harapanan ning Dios at ing sablang tao, dinimandare ding kaya kaming pekapon ding pari, at ing makatuwanan ning balen, ban niyatulan kamatayan, at pepapakure king krus. Ya pa naman sanay nga sahan ming magligtas king Israel, subali pa kanita, itiya ing katlungaldo manibatan niyang milyari ita. May bigla kami kimbalita daring mapilan ababaing kayabemi. Mintala kanuking kutkutan nanding abak amaranon at eredis nan imbang kena. Migbalikla at sasabyandang king menakitla kanong anghel as sinabi karela king mabyeya i Jesus. Mintala naman king kutkutan ding mapilan akayabemi at makanyan pin ing disnanda, dapat area naman ikit i Jesus. Kanita sinabi ng Jesus karela, kapurulyo naman isip, hanggang ini ay papanwalan ing sablang inulada ring profeta, wari kailangan ing Kristo dumala niyang sablang bage, bayo yalungub king kayang kayaryan, at selese ng Jesus karela, ing masasabi karing sablang kasulatan tungkol kaya, manibat karing libro ng Moises, at karing kasulatan daring sablang profeta. Miraras na laking baryong karelang pupuntalan, at pepawagan ng Jesus, king isundo na pa, impamaglakad na. Dapat pinigil de ngara,
tuki na kayo pa kaya kami, lalbog na ingaldo at daralumdum na. Anya tinuki ang sinanangi karela. Anyang kasulo na nalaking pamangan, kinanwayang tinape. Pepasalamat iking Diyos at pemiraso ne ing tinape at binyene karela. Mi buklat lamata at akilalara king ya pala i Jesus. Dapat biglayang mewala king panimanmanda. Ngarak ing metong at metong anya pala balamu milalablab kata puso kapampakisabyan na kata king dalan at lilinawan na laki kata ring kasulatan. Kanita mo rin linakadla at migbalik la Jerusalem. Di sandalang makatipon ding 11 metong at ding aliwapang kayabera asasabing tutuyaping sinubling mebe ing ginu pepakit ya kang Simon. Belitada rin nga dua kataw ing milyari kabangdalan at nung makanano rin akilala ing ginu inyang pemiraso ne ing tinape. Kapatading may pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Mabuti rin po. Ito pong kwento natin sa Ebanghelyo, isang napakaganda pong kwento sa buong banal na kasulatan. May nagsasabing ito ang isa sa pinakamagandang short story na naisulat ni San Lucas sa kanyang Ebanghelyo. So, 2 alagad ang naglalakad papunta Emmaus. Parang ini-imagine natin, naglalakad sila sa maliwanag na buwan. Sila'y namamasyal patungo sa isang baryo. Pero sa katotohanan po, hindi ganon ang nangyari. Ang dalawang ito ay tumatakas mula sa Jerusalem. Tumatakas sila. Kaya sila lang dalawa. Nag-usap sila siguro dahil kinakabahan sila. Punong-puno ng takot. Baka mahuli rin sila, ipako rin sila sa krus tulad ng ginawa kay Jesus. Alam nyo, mainit na mainit doon ang issue kay Jesus. So, kinakabahan sila. So, minabuti nilang tumakas silang dalawa palabas ng Jerusalem. At habang tumatakas sila, sirang-sira ang loob nila. Akala pa naman namin si Jesus ang aming tagapagligtas. Akala namin siya ang anak ng Diyos. Tapos ngayon namatay, wala na. Sira na tayo, sira na lahat. So, uwi na lang tayo, magtanim na lang ng kamote sa baryo natin. Yun po ang sitwasyon nila. Nang biglang nagpakita si Jesus sa kanila. At sabi ko po, tulad ng dati, hindi nila nakilala si Jesus dahil siya'y anonymous na pagkabuhay muli ng Panginoon. Hindi nila nakilala. Pero habang kakwentuhan nila, parang nabuhayan sila ng loob. Parang nabuhayan sila ng pag-asa. Parang nagkaroon na naman sila ng tapang. At naisip nila, bakit umaalis tayo sa Jerusalem? Bakit tumatakas tayo? Ay, balik na lang tayo, balik na lang. At ibalita natin sa mga alagad ang naranasan natin at ang nakita natin. Madalas po makikita natin ang sarili natin sa kwento nitong 2 alagad. Alam ko po tayo rin gusto nang tumakas sa quarantine natin. Alam ko ang dami nagdarasal na sana matapos na itong lockdown. Gusto natin tumakas. Paminsan-minsan nga, nakakatakas tayo eh. Kunwari may bibilin, kunwari maglalakad, kunwari pupunta dito. Kung wala lang lockdown, siguro nakarating na tayo sa Manila o ano, gusto nating tumakas kasi nahihirapan na tayo. Nagsasawa na tayo. Hindi na natin alam kung anong gagawin. Kaya tumatakas tayo sa ating bahay, sa pagka-lockdown, sa community quarantine.
Dahil sira na rin ang loob natin, nawawalan na rin tayo ng pag-asa, kaya ang dami nagtatanong, kailan kaya matatapos ito, sana matapos ito, itong una kong gagawin pag natapos ito. Siya, parang naubusan na tayo ng pag-asa, pahirap pa nito, pagkatapos nitong extension na ito, hindi pa natin sigurado. Ano ang nagbibigay buhay sa atin? Kung minsan po, hindi natin alam, hindi natin nakikita, hindi natin nakikilala, may biglang darating na magbigay ng lakas loob sa atin, may biglang mangyayari sa atin na mabubuhayan naman ulit tayo. May karanasan tayong darating sa atin, makikilala na lang natin, tayo biglang masigla uli, parang may buhay uli, may pag-asa uli. Karaniwan tawag po natin dito, hulog ng langit. Hulog ng langit. Yung hindi natin inaasahan, biglang may darating tulong, biglang may magandang mangyayari, biglang susuportahin tayo, biglang i-encourage tayo, na hindi natin inaasahan at hindi natin alam. Ito po yung tinatawag nating hulog ng langit. Sa karanasan ko po, hindi ito hulog ng langit. Ang madalas ko pong tawag dito, nagkakaroon tayo ng Jesus experience. Jesus experience. Nararanasan natin ang Panginoon. Para hindi natin namamalayan, para ang Panginoon ang nagsasalita sa atin, sumusuporta sa atin, tumutulong sa atin, then hindi natin namalayan, nakaraos tayo, hindi natin namalayan, nakaahon tayo, hindi natin alam paano tayo nakalampas sa mahirap na sitwasyon. Ang tawag ko po dito, Jesus experience. Parang may isang tao, or may isang grupo, or may isang pangyayari na magbibigay ng lakas loob sa atin. At para sa akin po, ito ang Panginoon na hindi natin nakikilala, hindi naman natin naiisip, na biglang darating sa atin upang bigyang lakas loob tayo, upang suportahin tayo, upang inspire tayo, upang maglakad uli, pabalik kung saan tayo nabaon, kung saan tayo naghihirap, kung saan tayo kailangan umahon. Alam po ninyo, ako rin nagsasawa na. Ako rin, hindi ko na alam ang gawin ko. Ako rin kuminsan nag-iisip ng paraan paano makakalabas dito sa Betis, para magmaneho kahit hanggang San Fernando lang, para umuwi, para lumabas dito sa lockdown na ito. Pero always, it never fails. May mangyayari kung saan ako'y mabibigla, ako'y mapapatunganga, at sabi ko, kailangan kong bumalik sa aking parokya. Dalawang bagay pong naaalala ko na nagbigay ng Jesus experience sa akin. Kanina pong umaga, yung kaibigan ko, pinadala yung larawan ng anak niya. Dalaga pa po yung anak niya, isang batang doktor sa Manila. At mula nang nag-lockdown, hindi na umuwi ang anak niya. At alam niya, hirap na hirap ng anak niya, nagtatrabaho sa ospital, frontliner siya, at alam niyang maaring madapo ng sakit. Bata pa po ang anak niya. May boyfriend, pero bata pa, nagsisimula pa lang. At kilala ko po yung anak niya, maganda yung anak niya, laging ang gara ng bihis, ang daming pangarap sa buhay niya. Tapos kanina po pinadala niya ang larawan ng anak niya. Halos hindi ko makilala. Nakabihis po ng sinusuot na doktor, parang mami. Balot na balot. Pati kamay, balot na balot. Pati mukha, balot na balot. May takip pang parang plastic. Nakabihis talaga ng... At nakatayo pa, at doon sa larawan niya, kahit nakatago ang mukha, kikita mong nakangiti at kumakaway sa larawan. Pero alam ko, naghihirap siya. Alam ko, nahihirapan siya.
Tulad ko, nahihirapan din ako. Pero nung nakita ko yung larawan niya, ako po parang nabuhayan uli. Ito ang isang doktor na hindi iniintindi ang sarili niya, hindi iniintindi ang pangarap niya. Basta alam niya, tumutulong siya, nagtatrabaho siya para sa mga may sakit ngayong kaurasan ng pandemic o ng coronavirus. Alam ko po, hindi siya si Kristo, pero maaaring ginamit siya ni Kristo upang magbigay ng pag-asa at inspirasyon sa akin sa oras na nalulungkot ako at napapagod. Kanina rin po may isang doktor na tumawag sa akin. Mabait na doktor, patanda na, may 4 na anak, halos tapos na lahat ang anak niya. Isa po siyang surgeon. Nung nandun ako sa dati kong parokya, isa po siya sa tumutulong sa akin. Tapos kanina po tinext ako, sabi niya, maikli lang, yung sabi niya, Among, ipagdasal po ninyo ako. Ako po ay nasa emergency ngayon. Hindi ko po natanong kung bakit po, kung dahil ba sa coronavirus, hindi ko na natanong. Yun lang po sinabi niya, please po among ipagdasal niyo ako. At binaba ang phone. Itong dating kakilala kong malakas ang loob, talagang siya po nagbibigay ng buhay sa dati kong parokya. Nakakatuwa, sarap kasama. Ngayon siya mismo nasa hospital at humingi ng panalangin. Bihira pong humingi ng panalangin sa akin yung doktor na yun. Basta't nakita ko siya nagsisimba, tuwan-tuwa na ako. Hindi po ako nasiraan ng loob nung humingi siya ng panalangin. Parang ako ay nabuhayan muli upang ipagpatuloy ang ginagawa natin, manalangin sa mga frontliners, manalangin sa mga taong nangangailangan ng panalangin. Ako po'y binigyan ng inspirasyon ulit upang ipagpatuloy ang ginagawa natin at punong-puno ng sipagan at pag-asa at pananampalataya. Kasama natin ang Diyos, hindi tayo iniiwan. Maaring sa iba't ibang anyo nagpaparinig siya, sa iba't ibang katauhan, sa iba't ibang karanasan nagpaparinig siya sa atin upang bigyan tayo ng inspirasyon, upang bigyan tayo ng suporta. Ang totoo nananatili, buhay ang Diyos at nandito siya sa piling natin. Amen. Manalangin po tayo ngayon sa Panginoon at nga tamong mawas kayo. Ginoo, akilala ra ka sana king pamamirasong tinape. Itangan po. Ginoo, akit ra ka sa king pamamirasong tinape. Para ka ring magmalasakit king balayang Kristiyano, bat mismong sipagan dam agampanan, ing karelang katungkulan, apat katiwala na karelo, ning maya papastol, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, akilala ka sa king pamamirasong tinape. Para ka rin kapatad tamong mibabato king kasakitan, bang ing karelang kabilyan, niras king ligayo, ena asamsam ning ninuman, kapilan man, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, akilala ka sana king pamamirasong tinape. Para kay katamuan makatipon kaniting kapag masusyan, bang maging tunay tang talapatuto ating matibe kapanaligan, king pangasubli ng Mebye Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, akilala ka sana king pamamirasong tinape. Tahimik tala po nganing ipanalangin, denggang lagyong lulwal karing kaya kayong screen, kayong manalbe live streaming kaya kami. Rengga pong taong bahagi na nimbiyata mo, pati na rin taong eta mo kakilala, reng anonymous benefactors tamo, reng lalapit kaya katamong manyad south. Panalangin tala po lalong lalo na rin kaya katamong frontliners, alang takot,
alang pagal, susuyo, aldot bengi kareng hospital, magobra kareng checkpoint, magtinda kareng tindahan, magobra kareng keng media, tamo. Panalangin tala po ring manyawad panalangin kaya katamo, ring malapit kaya katamo, ring kaya katamong doktor, ring kaya katamong kakaluguran, din taong kilala tamo, din taong babya inspirasyon kaya katamo, din taong susuporta kaya katamo, din taong babyayan de Jesus busal tamo. Panalangin tala naman po ring anak tamo, na mitmong tiyagang manatili ka rin pibale-baleda. Panalangin tala po rin katubaleta mo, lalong-lalo na rin asawa tamo na mga problema ng pakanda kaya katamo ngayon patingapon. Panalangin tala po rin balang taong agaga nakatamo ngayon ikaurasan din taong magsakripisyo para kaya katamo. Din taong lulwal karing-karelang comfort zone ban kanita makyabe kaya katamo, ban kanita sopan da katamo, at ban kanita antabayanan da katamo, maski mo man karing panalangin tamo. Tahimik tala pong panalangin, detinggang intention tamo, tenggang sablang taong manyad karing kaya katamong panalangin, denggang taong dapat tamong panalangin. Malugod tala pong ganakan, at idaon king Diyos. O Diyos ay pami, alang pinandit na likuan mo kami, alang pinandit na emo ke inantabayanan. Bendisyonan niyo po ring sablang taong maging bahagi na nimbiyemi. Bendisyonan niyo po ring sablang taong tatagkil kaya kami ngayon ikaurasan. Bendisyonan niyo po ring sablang taong manyawad ka rin kaya kaming panalangin. Ingatan niyo kaya po sana at sana akit niya kimbalang metong at metong kaya kami ngayon. Ing ginuming Heso Kristo na malugod, mamantabi kaya kami. Itiadwan mi, kilagyo ng Jesus aginumi. Amen. Inginumetea sinubliang mebie, inginumabieya kaya betaya pa. Inginumetea sinubliang mebie, inginumabieya kaya betaya pa. Inginong Yesu Kristo, kimbandok ning Kalbaryo, meteya para kekamu. Anting mabong kordero, meteya bamyeta mo, lugod na emonano. Inginu meteya sinubliang mebie, inginu mabieya kaya betaya pa. Inginu meteya sinubliang mebie, inginu mabieya kaya betaya pa. Yesus yaing Paskwana, ing bayong balayana, ing salami daw niya. Bayong biibat kaya, biening Diyos yang babiena, biega na pananangga. Inginu meteya, sinubliang mebie, inginu mabieya, kaya betaya pa. Inginu meteya, sinubliang mebie, inginu mabieya, kaya betaya pa. Manalangin kay kapatid, maning kaya katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan sana ning Ginu, iting dawan king gamat mo, king kapuri at ikaligaya ng kayang lagyo, king kaya katangi ka sa plala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ipaming miglalang, tanggapan mo iting sakripisyo, ning kaya kaming pangayat bus,
at ipagkalugmok kaya kami ing kaligtasan na ring kaladwamit katawan king lagyo ng Jesus aginumi. Amen. King ginumanatili kaya kayongan At kaya ko ang timurin. isipan niya at lugaran ng Diyos. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. Iting karapat dapat at matulid. Tunay karapat dapat at matulid ng pasalamatan na kumparatit numan ka rin o ipa. Diyos king alanganga at lubos mayupaya kapamilatan ng Kristong ginumi. Pupurian da ka king lubos maragulatula kaniting panahon ng Pasko. Anyang ni Kristo meging talapagligtas miya. Yang tunay kordero milalako king kasalanan ng ninyato, king kayang kamatayan sinintang na ingkya kaming kamatayan, king pamanyugli ng mebye, linarin at binalik ingkya kaming biye. Uli nita, kambeda rin sa blangkoro ding angeles, daralit ming kya kaligaya at ngamingan sasabi, banal, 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 banalya ing Ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuya ing banwa at ing yato king kaya kang ligayo, o sana king kakatas-katasan, mapalad yo indaratang king lagyo ning Ginu, o sana king kakatas-katasan. O Diyos ay pami, tutukang banal at buriming paramdam kaya ka, ingkya kaming kapasalamatan. Darawon milakya ka dating tinapempong alak, at adwan ming itubod may ing Espiritu Santo, bandeti, malyari lang katawan, at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Ban kanita, adawon mi kaya ka, hingpig kalugmo kaya kami. Ketang benging bayo yamate, kabang kasulo na lang Jesus din kayang kakaluguran, kinwaning tinape. Pepasalamat ya kaya ka, piraso ne, at binyan niya ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Itiing ka na kong katawan, amidaon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't naningapunan kinuwaning kalis. Pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyaning kalis ka rin kayong disipulos nga na tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kayot para ka ring sablang tao. Banketa, mi patawaran la ring kasalanan. Dapta niya iti anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo ngayon Ginu, anya matulat ang ipasyag ing misteryo ng kasalpantayanan. Sinubli ang mebye, Alleluia. Sinubli ang mebye, Alleluia. Sinubli ang mebye, Alleluia. Alleluia. Iba uling kaluguran mo kami, agatan mo keng lumapit king kang dulang. Katman mo kami king tulang ng Espiritu Santo, kabang tatanggapan mo yung katawan at daya ng kang anak. Ginuala kang kakalinuan ka ring anak mo, adwan ming ingatan mo la dahil kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco kaya kaming Papa, Florentino kaya kaming Obispo, at panalain nila din kaya kaming miyang ubiye. Ganakan mo la ding daralan kasakitan at lungkot, ganakan mo ding Kristyano luka rin lapaman, ating sablang tao king mabilugayato, lalong-lalo na ding pakakalulo. Maglapo kaming kapagmulalan, potangakakit ming gagan mo para kaya kami, kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, ibang mayupayang tuto, kagum ng Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman kingalangang Amen. Amen. Pinipunting betong familia, habi-habi tamong mipapanalangin king Diyos, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikpami
kachubanwa, misamba ni nagyumo, datang ke kami, impamagari mo, mipamintuan niya indog mo, ketisulipan di banwa, ketisulipan di banwa, ingkakanan mi, King Aldo, ibiyemo King Aldo ngeni, at ipatawad mo, di salamin keka, anting pamamatawad ni, karing mika sa ke kami, emuke ipaisawal kintukso, nunay kabos, king marang, ipami, Ikabus mo kami o Ginoo, king sablang marok, malugod mo ang pagkalubing kapayapan, king panahon mi, ban king kasawapan ing kaya kang pakalulo. Parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Huling kiyakang kayarian, ating kayo pa yan, ating ligayo, manggamang king alanang. O Ginoong Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan babiya ko kaya kayo. Mo sa babalik din kaya kaming kasalanan. Nung nilawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman, kingalangang Amen. ing kapayapanan ng Ginoo, manatili sa nakapilan man kaya kayongan, At kaya ka ang timur. patula tayo pong ibigin ng kapayapan ng Kristo King metong at metong. Kapayapan po kaya kayongan. Peace with you. Kordero ng Diyos, sa nilalakok ing kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa nilalakok ing kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa nilalakok ing kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami ing kapayapan. Pili po yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan na ninyato, mapalad kami tamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoo, kumatangkang tanggap kaya ko, dapat iagkas niya yung amano mo, kumayap na ako. Panalangin po ka rin, bisang makinabang ka rin tibale-baleda. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatsyo ka, kakabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka magit king sablang bagi, at pag nasan kong tanggapan da ka, dapat paulingin ng pinandit, kaya ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual king puso ko, kakaulan da ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sa paintulutan ing kapilan man, mikawani ko keka. Amen. Aing Paswa Purian Taya, Korderong menatpus karing tupa, I Kristo alang dungis, alang sala, ding makasalanan kingig pasinot na. Alleluia, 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 Alleluia. Ye kamatayan niyas kala, makapagmula lang iwala na.
linaban para kingie meteya. Dapat mabiyay at magari kapilan man. Alleluia, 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 alleluia. Manalangin tamo. Para po ka rin sabla tamong intensyon, lalong-lalo na rin manyawad ka rin kaya katamong panalangin. Para karela, Bapong Maria, mit mo aking grasya, yung ginong Diyos sa tiyukya ka. Tuwan ka rin sablang babae, tuwan niya panamanin mo ning at siya mo'y Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginiyan po king oras ning kamatayan ni. Amen. Santiago Apostol, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakalulwan mo kami. So salamat po king kaya kong pamanagon, may kitikit ang pasibayo kem biyernis po, alas 6 nimbengi ing misa mo rin. Sabado, alas 6 siya rin po nimbengi. Domingo, alas 7 ning abak. Dahil pong salamat. Ating Ginoo manatiliya kaya kayungan, At kaya ka antimurin. bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginoong Diyos at ang kaya kong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamo mi daune, pumiyakay king kapayapan at tula ng Ginoo. Salamat, King Diyos. May pabengi po kaya kayungan. Ay, pabingin Imingat ko po potang muli kayo. Good evening po. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy ngadwan mo. Haliwai, pandinig yato, yain kulang ko, kupaso. Induning Diyos, induning Diyos, ay nihimbot ko. Inganak mong mahal, ake kang kakaulan, i Jesus saban di mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani kuking malat. Ipakit me ing anak mo, anong nukumi sadsado. Induning Diyos, induning Diyos, ay hingadwan ko. Nung miras na sa intawli kong oras, agad meng pakit kapo.